sisiyo ba? May binotok kay nandamhamo sa halala. Kita ay nasayaw na ang bisita. Mahumay ang pamustura, bukod ang sunatang banda. Halala, kita ay nasayaw na ang bisita. Mahumay ang pamustura, bukod ang sunatang banda. Sikat kung lamig kung may patrong, mga dayong laylain na nabong. Ang kalamang na ang buha plaza, nag-aaring ipagkulansa. Sikat kung liningan sa rayawon, halabi na mga utasyon. Mga dalagas ang upatangon, kurat sa lagi hapon ang ayun. Nagkikita ang manugan, nagkukita makabyuno. Ang manumahig na kiton ay nagkikita ang manugan, ang kukita makabyuno. Ang manumahig na kiton. Sayaw ini bulan sa ayo. Kaya nung bananirin kabataan, nagsirika atong akulaan, hindi gumahon. Ay, ano ka tingala? Asyaman, mamaarang sumayaw ni Julius kontra kaniya, tatay, kontra Carmillo. Tama lang, hindi ka na lang tahalit preso. Okay, damo nga salamat, Julius Labro Agda. So, ganunhan aton Hermanidad 2024, Anoraya family. Damo nga salamat. Ngan, antisak hingalimot, reko'y pakilala ang aton banda nga giupay, Trishbel, bandhan, ginapod na ni Sir Samar, pagkita mga mapaso, maparakpakan.
ganmana nimo naging representative ni Honorable Jason Caspi. Nga, of course, animo maayang kaparinya. Damo nga salamat. Ito ang nagkamali, may nagkayaw na isisikati, ang nagkakayaw hinihilang na pirmi, labi na kung nakisikisi, ang ermana, ang namumuna, idadalahon nga'y kapitana, nang hipausan mga bisita, at kadamuhan hiragala, at kung ay naman liwat sayang alumino, aminudo, o sarangkati, mga karayaon hang kawarnite, at kurat kami dalapermi, ang hermana, ang namumuna, idadalahon nga'y kapitana, nang hipausan mga bisita, at kadamuhan hiragana. Ito ang nagkamali, may nagkayaw na isisikati, ang nagsasayaw hinihilang na pirmi, labi na kung nakisi-isi, ang ermana, ang namumuna, idadalahon nga'y kapitana, nang hipausan mga bisita, at kadamuhan hiragana.
kasikluan lumabay, isusunod ang mga away. Pagpapabili na ihapon, isang natin, kay maupay tulpan ng ulat siya nasa yahon. Pagpapabili na isang napagkombinasyon, ulat sa lagi hapon ng ilan. Minsan din na sa rayawan, inuwakitin ang ulat siya katukan. Ang pinakaligan, ikunin ang mawala, magpapapinawan sa rayawan. Ikunan siya kulay na lahat ang italihawan. Ulat siya magkakalit mo, isang ikasikat ihapon, tabi na mapapapuro kapon. Ulat siya ang maupay sa yahon, ikunin mawa ang matukahan. Isang tawag ikabing kalugigan, iani mo mabiligan, ipagsayaw inaibigan. Saan pagpalihan ang pagsarang nakita, ang kalibayan ng karisyuhan ipadalo. Sige ka naman, kung iyong daraan, Diyos pa ito na di mo pasulinan. Pag-urman ang lakay, aking masunod na na, yan ang ipagsayaw ang tugalga. Kurat siya, patawangahan na lang mo, kailangan suka. Ganda kay masunod, pag-ibig, ibang sakit-sakay at tunatunahan. Alam kita pang kinalakanan, kaya mga oras kulawan, Panginoon sige nila higayon. Ikaw pag-ibig ang pinagpapakas ng mga unahan. Kaya mo gusto namin labanin sa mga akanan. Kaya sakay ngayong pagpauwi, para kita maalasin. Nakaraga na iyong iwayan, kunin matumani mo baruyan. Sa Panginoon pa, hinahi, kung makalugat na, hinahi, magtutuloy, ayaw pa ang kaunsin. Damo nga salamat, Vice Mayor Iman Susungko. So ganahan na naton most popular youth ng 2015 gi Miss Unicel Uraya Lubungan. Membro gihapon han pamilya naton Hermanidad 2024. Usa pa nga special muratsa Hiring
Sa mga kasangkayan, hindi yun nakikita nga mag-upay ng mga banderitas sabong iton bungos nga bugas. Ito din pinaagihan aton Hermana, yan ang patron sugad man kabakyang aton mga opisyal sa barangay pangungunang gihapon na namon arisgada nga kapitana Honorable Sheng Encinas. Salamat nga mga damo, salamat gihapon na nato mga purong leaders, salamat ang kooperasyon ng tanan. We Islahan sama Ulu kapake Ay iske may wiste o norte Naranang syudad Kalbayog City Nasakop ang dapit awiste Inimburunggan Sentrohan este Katpalugan naman hawiste O ang katarman Sentrohan norte Ang sama Kasumpay ang kaite Islahan sama Tulog kapati May wiste ng wiste o norte Aranhan syudad Albayog City Nasakop ang dapit awiste Inimburunggan Sentrohan iste Katpalugan naman hawiste O ang katarman Sentrohan norte Ang sama Kasubayhan kaite Ang mga mundo masakop Pininprobinsyahan Western Samar Katpalugan kang bigaray Tugtugan man ang inang magnaw Nanalurang-larang ng marabot Paseo at Villarreal Sa Jose Liduan Yung yabong lugat man ang matulinaw Pupusihapon ang sumaraga Ang tamang darita sa tarita Larang sang hulhe
sugadman kan Mr. Dominador Padalin at Don Iyo Pagsayaw. Usa pa nga special kuransya at masaya. Kami naman ang pagsarayaw na ng kita. Uturong pinitahan, lumagulugang tahigasunaka. Sige sayaw na tayo pag-iha para mapag-ipay kita. Pagkupagiling ang sarayaw kay nauna. Ilokso ang tingin, hawak lumaya, ukang hindi lupa-lupa. Nagabo sa pagin silang dapat warna para imong gagana. Sugahin iba na subahiran, ipagsaburan kinwarta. Kayo sa pagbilingan sa mayaw kay launa. Kung pauruyan ka, ano ang masistanan na kuliwatan maikinan. Ikawan mapagpag, ikawan masayaw, na ikaw liwatan maitsandara. Kurang umapag-awayaw na maraka, ay magsasarong sa liwanag kita. Ay maaraman, liwanag ko sumayaw lahuna. O kinulinya sarayang kaya ko na kung paborito. Pinabalisan, pinagalahan kay sayaw nga aninudo. Sugalhan ko na ugat-urat siya, ayun ang sa marunong letilyo. Kay ang mahutang usahan sayaw nga aninudo. Kundi pa at tunaman ito, patay na. Inilawas ko, awas ko ay nabibis tayo. Ang puro na panimuro, kundi pa ako naman ito. Thank you so much, Konsehal Sergio Escudo III. Sugadman kan Kapitana at Don Iyo Maupay na Pagsayaw. Ang may muli ay ahay, ipagkitaan. Ngayon sulay at pagkurang dito halawaan ang ilaw. Ikat ang pagkurang at pagdamagin sa mga kongresman. Malalagin sa hipang at kaburutan. Kung hindi mata mo sirwiga, ihaman gala.
Masunod na magkukurat siya pastilan. Isang kaumuran ay patalan, nagpapayungan. Damo nga salamat kang Ian Gonzalez, sugadan kan Madam Amy Laurista, ato niyo pagsayaw, kan salamat kan Kagawan Fridge Oy, kaniya pagkanhihan, atong sarayaw yan ang gabi. Diri mo mawala, isang mga panahon ay kultura, hindi at mahawarin. Isang nalapasigluhan mo mamay, hindi susumpan ang mga walay. Magpapabili lang hapon, isang hapon, may mahukay naman ang buwan siya na sayawon. Magpamatalo lang sa namang generasyon, kurang sa lagi hapon nanay. Isang tingin na sa alawan, ibo mapipilian, kurang siya na lugar, ang inaaringan, hindi ko nilihan mawala, magpapamingawang sa alawan, kurang siya tulang na nakakalitan nilawan, kurang siya nakakarin mo, isagin silang kinapon, na pinamamamurupagod, kurang siya makong nasayawon, kung ikaw ang matulahan, sa kawarin na magbalugian, ilabi mo mabigin sa lumigigitan. Salin mali-mali, hanap ang saraya, kalimayan yan ay siyang ipadayo. Sige ka lang na, hindi ibabala, kung gusto mo dali, masukli na. Thank you so much, Mr. Mario Malim, sugadan kan former Kagawan Melda Nieves, ato niyo pagsayaw. Mama Mels, thank you so much. Alams na. Thank you kayo, Dida, sa kapamilya. Pinasayaw ako ang bukal ng aminudo, mahusay na narana ang akong ginado. Nagpuro ang akong mga nilungtuho, nakakaguma, utugang ka mo. Pinagnagat ko na, pamungkahan sa rayawan, kami doon labarin, ang higit-himitaan. Kay ninasayaw, sikaphan ka naman,
pagsayaw. Usa pa nga special kuransya, ay nato nili pasasayawon, waray ba, kundi usa nakitaan na kaso, marambangan, na natos, mga kapitan, na nagado, yan ang agabi. Thank you so much, Kapshe, suganman kan Kapitana Grace Palacio, at don iyo maupay na pagsayaw. Yan na, susunod.